Hypoxia o kakulangan ng hangin sa tubig ang itinuturong sanhi ng fish kill sa Masantol, Apalit at Macabebe, Pampanga. Mula raw ito sa tumagas na katas ng tubo mula sa alcohol fermentation plant. Kaya ipinahihintunan ng lokal na pamahalaan ang operasyon ng planta. May ula si Zairel Reyes. Sinabi ni Apalit Mayor Peter Nucom na dahil lumano sa lumang mga imbakan ng molasses o katas ng tubo ang naging sanhi ng pagtaga sa Pampanga River ng mga kemikal ng Far East Alcohol Corporation of Yaco. Anya, marahil ito rin daw ang sanhi ng fish kill sa barangay Sulipan sa bayan ng Apalit, Masantol at Macabebe. Siyempre yung paglabag dapat talagang matatapon sa ilog yun eh, no? Dapat meron silang mekanismo na kung talaga bang yung lifetime ng kanilang tangke, no? Siyempre kapag halimbawa may lifespan, no? Sabihin natin halimbawa kung 10 years, so dapat palitan na 'yon. Pero kwento ni Nucom sa tinagal-tagal na raw nag-ooperate ng alcohol fermentation, ito raw ang unang pagkakataon na nangyari ang ganitong insidente. Humingi umano ng saklolo ang mga taga-barangay Sulipan sa disaster office ng Apalit. Siyempre yung ating unang ginawa, tulad ng ating penro, si Mr. Art Punsalan, sinuspende muna yung kanilang operation. Dagdag ni Mayor Nucom, nung una raw ay tumanggi ang alcohol fermentation plan na papasukin ng disaster team, pero kalaunay napasok rin ang planta. Samantala, lumabas na ang inisyal na resulta ng BFAR Region 3 at lumalabas na kulang sa oxygen o hypoxia ang sanhi ng fish kill sa Pampanga River. Ang rekomendasyon naman ng BFAR Region 3, kailangan raw ng regular na water quality monitoring sa lugar. Sinusuri pa ang mga isda at tubig mula sa Pampanga River para alamin ang uri ng lason at posibleng lawak ng epekto ng lason sa tubig ng Pampanga River. Ako po si Zairel Reyes, nag-uulat para sa Metro Central Luzon News.